Hi mga beshi, good morning, good morning. So here I am again. Kanang naukay po Amo niya kung mga ukay mga beshi. Amo ni siya, amo ni siya akong dadong sa lahog. Ako labahan din ako dahil baligya. No, paliti ko ninyo mga beshi na yung mga crop top dali mga beshi brand new. Crop top siya nga Shein brand. Yes, mo ni siya mga beshi. So paliti ko ninyo ha. Mga today mo sa kong stall pero karon mga beshi wala nag-open ng stall. Wala siya. Wala ko nag-display because kani ako ano siya mga beshi. So na yung dress dili mga beshi. Yan, nag-isa tagalan ng dress din ha. Natagi pang simba ni siya mga beshi. Pang kanang special occasion. Sige, bye.